Oh, 3 to 5 minutes na lakaw padung sa underground ha. Di na hagdan 120 steps. Pagbungo lang man kakapoy naman kaayo. Adventure sa mga gastador. Oh. Naka-video ang tour guide ha? Ha? Una sa tour guide tiyo. Siya may tour sa tour guide. Si Dera na pabida-bida ma'am. Careful na diri sa manual escalator ha. Hawid do ka kamot. Mo ni manual escalator na mo karon kay nag-order pa escalator sa Shopee ongoing pa. Inanan na siya ma'am basta cave gani mag-aso-aso na siya ma'am kanay fog. Nya dira sa baba mo na entrance sa cave. Spelling sa Kev. Kev. Ha? Kev. Akinahan na ba ng spelling ma'am? O, yun na yung raha. Basta makita sa video ang katangahan sa mga person dira. Ang ubano, very excited. Hayag pa gani, ka-flashlight na. Sige. Pag-abot niya diri sa lalo mo niya, nawa na may flashlight. Meresi mo. Oh, so diri nga side ha, careful ta kay mo itas-tas nga hagdan 24 step, danlog siya tanan. Kung mahadlok manaog naka-forward, pwede naka-backward, ay back out kay sayang ang 250. Paning kamot nga wala may slide dira, kasi madamay ang tour guide. Oh, ninira mama. Ay ragigambak mo, pwede na siya periwalk. Nga naman sa tao diri mo reunion sa underground oy. Kung may reunion, kulang man may reunion may dila man di kamera. Oh, so diri nga part, kung ito mo na makita diri ang mga gold ug silver sa taas, ma'am, sir. So na may makita nga gold ug silver but not real gold ha. That's a pocky gold lang ma'am or fake gold. Lumot rin na siya din na ay tubig so kung ma-flashlightan mag-reflect sa flashlight. So bawal itas ang gold ug silver o ang stalactite ma'am inani ang mga stalactite bawal sa itas kay mamatay. I-off ang light pag mag-picture ta ma'am para kita ang mga nawong sa gastador. Alright, so direta sa left side kay mo na ang entrance sa cave or mo na ang part of swimming diri nga side. So diri ang swimming adventure. So diri nga part guys, mula mo itag mga 150 meters ang kalayo. So diri kablo mo mula mo tanan. Wa may problema kung di mo kabalo mula mo, tinara mo ng tubig. Kung malunod, enjoy ra pud tanawon. Hawid-hawid ra ta sa life vest. Oh, mo kay naka life vest ta. Di man siya mag-live kung tagatuod na tubig, wala sa tagbuang. Di ra mo mulangoy. So diri nga part ha, pwede pa ta makalakaw diri ha, makatindog. Oh, watch your step lang ha, watch your step, watch your knees, watch me whip, and watch me nini. Ay, hayag na kaniha, nag-discharge na sa imong ulo na. So diri nga part abi nakalalo ma'am, mga 20 meters ma'am, or nasa mga 60 feet. Mao di ay sige hawid. Good kay ginawiran no, makahawid wagas. Di ko kabalo mo lang. Ah, mo di ay. Natuok na laman ta diri ginawid di mo murag. Imong hawid, dinani hawid, murag angkas na gina. So diri nga ma'am ha, careful na ma'am ha. Hawid hawid sa life base ha, erag sikat, erag hawid sa bato, hawid ra sa life base. Lalom na ngani. Ay nagahawid sa bato. Di pa hawid na gani, mo hawid pa sa uban. Di bagay siya makutinto oy. Just need to float like a mango ha, mango float. Ang sa'yo tabuan ma'am, ang tour guide, di mo nang habal-habal. Wala ni mama oh. Paulin na ma'am, kaya kung padulong pa na sila, gakuya round tata. Alright, sa tata, sa human traffic. Paway sa taga-jut ma'am, kaya naputol na mong bra diri ma'am. Direto sa right ma'am ha. Ang mga babae, always right mong pod, so always right rata. Ay, Rexican, ay gawin sa bato, kasi magkaskasan ng bato, sayang. So ang underground diri ma'am, dili siya baho nga anso ma'am, kaya wala yung mga bats. Siya ra maroon nangihi. Ay, karang nasa akong likod. Ang nasa akong likod, nangihi na. Init-init, ako sampot diri oh. Ay, kadali ka ma'am. Layo pa ma'am. Hala, kuya, natanggal. Kuya, natanggal. Oh, wala na ko kita, pero naka-video oh. Hala, nahulog ang lights. So, ang underground river diri ang tubig din sim level na siya bisag mag-ulan magbagyo sim level ra. Never mo taas ang level sa tubig, never po bumaba. So, ang temperature sa tubig dili siya tugnaw, dili init kay 28 degrees ra temperature sa tubig, muna ang tubig diri healing water. Healing water. Oh, maayo mo tanan, ma'am. Makaayo ang tubig diri, ma'am, makabata kay nanaligo sa una 80 years old pagkahon 50 na. Ang mga high blood naligo diri, ma'am, pagsaka sa taas anemic na pod. So diri ang part of halfway ha. Ito ka ba nimo?
Gigoyo na gani ka, problema gyapon. So pwede ta makatindog sa bato, ma'am? O, pag nakatindog, please release me and let me go na, ma'am. O, para makapuhay po ang tour guide. Pwesto, pag ready na, atubang dire, patya ang lights. Isa ka gamay ang lights sa ulo, bira ang life jacket, kay mura na mo, pawikan tanawon. Alright, picture. Okay, mama, so pwede na matindog, ma'am, pwede na mamuhi. So dire sa right side ha, mo ni ang man-made Buddha or Ladyboy Buddha, ma'am. Man-made Buddha or Ladyboy Buddha, kanay Bobs na nipple, ha? Ang walay uyab ba, nabili ubisa kunsa na lang, ma'am, kay para makita uyab. So nagbili na nakatulay mga uyab, nagbili sila bulak, sing-sing, mga sunglasses, ma'am. So clear na siya. Aron makauyab. Bili ni mo panty, ari. 10, ibili ni mong 9 dire 10. Aron makauyab ka. Asan ng mama sa bata? Nangitag mama. This is the dead end part. So source sa tubig, ilawom sa batugikan. Tubod ang tubig or spring water. Naunsa yung mga jacket na iba, muran. Naingon naman mong survivor ang nalulong ng barko. Di naman makita yung liog. Pagsaka dira nga sa da, irag pangutot utro ha kay doon ra pag naong sa lubot. Don't fart everybody. So diri nga sa mama, pwede ta mohawid sa bato sa ma'am. Hawid ta sa bato isa guniti ang tour guide kay pagsaka sa tour guide kasi himot kasi kung lubot na. Tamis-tamis lagi nagtimpla sa tubig diri. Basig na diabetes yan nangihi. Yeah, ay, sig video-video niya kay Muhawid, may kuya. Mohawid eh, gabi na uli ako mohawid. Ang sama ni, murag ako na may gibira nimo, di mo na ko gibira. Ay sos, nausa man sa ning gigoyod na ako diri ng kalura ka mo, wala mo sa kadusina. So ang tubig diri ma'am, source niya padung agikan sa bukid, padung ang tubig sa dagat. So ang gawa sa tubig agikan diri padulong na sa dagat, mga kasagaran mga wala diri sa dagat na po namo ipangita. Ay pala misikan siya ra, balik misikan na lato-lato diri sir. Hindi na matagat ang bato yan. Hindi na siya matagat ma'am. Utot ninyo, oy. Bato ka din bubbles kani ha. Kasi ka nang ututan ay dala ha. Naka-video ni ma'am. Para makita ang struggle sa mga gastador. Struggle is real.